Hello po sa inyo guys, welcome back po. Balikan po natin ang result ng 6, ano po ba ang draw kanina? Thursday, ang 6:42 at ang 6:49. Para po itong Thursday. So puntahan po natin ang 6:42. Ito po. Ito po yung brinag po natin nung last time, nung para po sa Thursday. And dito po yung result ng 6:42. So, ang nakuha po natin numero ay dalawa, 42 at 41. So, kung makita nyo po dito, 42 at 41. So, yan po ang ano natin. Dalawang numbers po ang nakuha. At dito po, sa generated, ganun din po. 41, 42, 41, 42. So, yan po. So, yung ibang numbers po, i-retain po natin yan. Kahit sa iba. Kasi yan po yung magiging madalas bumalik kung sakali. Kaya i-retain po natin ibang numbers. So anyway, proceed. Kung sino man po nanalo, good luck po. At congratulations po. Kung sino po mga nanalo ng consolation prize yan, congratulations din po. Anyway, just keep on playing po tayo. Yan. Proceed naman po tayo sa 6:49. Close ko po. Punta naman po tayo sa 6:49. So, ito po. Ang 6:49 po, tatlo po ang nakuha natin. 23, 33. At number 6. So, yan po. Ito po yung nakuha natin. 6, 23, 33. At yung sa ginawa po natin na generated numbers, ito po. Dito po sa column na to, tatlo. So, 20 pesos po yan ang consolation. Dito po, isa lang nakuha. Dalawa. Tapos dito po, isa. So, yan po. Ganun din po, i-retain po natin ibang mga numbers. Para just in case, bumalik, yun po yung mga hot numbers natin. So, yan po. Ito po yung mga ito po yung analysis natin. Ito po yung sinasabi ko, kung minsan cold number po. Yan, sinasamahan po natin siya ng cold number. Tulad po number 6 yan. Cold number po yan. 29 times, pero tignan nyo po, lumalabas po siya. Ayan, ito po yung ano natin. Na-analyze natin po yan. Ang 23, hot number po yan. So yan po. At ang isa naman, 33, yan po, hot number din po. So, ganyan po. Pipiliin po natin, mag-mix po tayo ng hot and cold numbers. Yan. Next po, para naman po kung sino po pala nanalo dito sa jackpot, kung meron man po, congratulations. Kung sino po mga nanalo ng consolation prize, congratulations din po. At sa ating mga players, our viewers, just keep on playing lang po. Tsaka kung sino po nanonood dyan, i-retain nyo lang po yung mga ibang numero ninyo. Alagaan nyo po. Next po, para bukas, ang 6:45 Mega Lotto. Ito na po. Para bukas po sa Friday. Ito po yung ating mga iba po dito, ni-retain po natin. Kasi baka may tendency na pwede pong lumabas to. Pipili po kayo ng 6 na kombinasyon from left to right. Yan. Pakalawa, papuntang kanan po. Smallest to highest po. Kung pipili po kayo, lagi po kayo magsimula dito sa 1. Like for example, 1, 7, 11, 19, 23, 29. Yan, ganyan po. Kung gusto nyo po sa 5, 5, 7, 19, 23, 32, 40, 40, 42. Ganyan po, para maganda pong pagko-combine. Pag staggered po kasi, medyo mahirap maghahanap-hanap pa. So, next na po, ito po yung option 1 natin. Next po, ang option 2, yan, na-generate po natin to. Ito po yung generated natin. Wait lang po palitan natin, hindi po to. Hindi ko pala napalitan. Palitan po natin, Lotto,
Draw. 6:45 para bukas. 16. Ito. Sorry, yan po. Ito po yung na-generate natin. Yan po. So, screenshot nyo po. Yan. O isulat, nasa sa inyo po. Pero lagi nyo po tandaan, wala po itong assurance. Ito po ay mga probability numbers po na na-generate po sa Excel at na-analyze po natin. Next, Wednesday, hindi pa pala palitan, sorry. Para po, ito po para sa Friday. Yan, ito po yung mga frequency numbers at yan, para ma-analyze po natin. Tulad po ng sinabi ko, yan, ang number 1, laging lumalabas 76 times. Ito pong pula na to, ito, hot number po yan. Yung nakita nyo yung blue, ito po yung blue. Cold numbers po yan. Lagi nyo po i-mix up yan. Pero nasa sa inyo po yan. Discretion po no, mga lalaro o yan ang player po. At ito pong 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Ito pong row I, base po dito. Sa ating ticket, yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lagi po yan nakaayos ng smallest to highest number. At naka-sequence po yan. Although, pagdating naman po sa draw, in any order naman po siya. So, yan po. Balikan po natin ito. Yan. Puntan po natin yung Excel muna po. Ito po yung Excel file. Ito po yung database niya. Ito nagbase po tayo sa according sa result from 2011. Kaya nakuha po natin yung probability number. Yan po. Ito po yung database hanggang 2011 hanggang 2021 po yan. Yan po. Ito po yung last draw natin. Tingnan nyo po, laging small number 1. Yan po mga madalas lumabas 1. Pag titingnan po natin sa chart, ng Friday, yan. 1, yan. 76 times. Kung pansinin nyo po, iba-iba po yung frequency niya ng by draw. Ang 1 po sa Monday, 82 times. Sa Wednesday, 62. Sa Friday, 76. Yan po. At ginamitan din po natin siya ng Excel generator. Ito po. Ito po yung naka po sa PowerPoint yan. Pag click po natin yan, nag-generate po yan. Kinuha lang po natin yung smallest numbers. First 3 smallest number. Yung 6. Yan, pwede po kayo mamili. Pwede kayo mag-generate sa papel o kung meron po kayo computer, pwede nyo po i-generate sa Excel file nyo. Yan po, nag-generate. So anyway, yan po. Ganyan po natin siya nakuha. Ganyan po natin siya na-generate. At lahat po ito, naka-formula po yan. Yan po, formula. Formulated po lahat yan. Ito po, naka-program po yan. Pakita ko lang po sa inyo para makita nyo. Ito po ang pagkaka-program. Ayan po. Simple lang po yung pagkaka-program niya. Kung paano mag-generate yung number. So anyway, pinakita ko lang po para may idea kayo kung paano po ginagawa sa Excel. Yan, ganyan po. Pinaformula po natin. Balik po tayo ulit dito. Yan. Option 1, ito po. Pili lang na 6 na numero. Option 2, pwede nyo po tayaan lahat yan. Or, ang pagtaya po dito per column po yan. 1, 5, 9, 20 na yan po. Hindi po yan per row, per column po yan. Kaya ang isang column po, 20 pesos. Sa isang lotto card, 6. So, 6 po, worth 120 pesos po yan. Ito naman pong option 3 natin. Pwede kayo mag-analyze po dito na numero. Nag-mix up po kayo lagi ng hot and cold numbers. Bibihira lang po ang straight na hot numbers na lumabas. So, sa ating mga players at viewers, good luck po sa inyo lahat. At God bless. Huwag po kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share po ang aking video. Maraming po salamat.